Yan, good morning mga ka-DIY. So, andito po tayo ngayon ulit sa HPT St. Clair Assessment and Computer Training. So, may mga new session po tayo. So, ito po yung mga parents po nila. Say hi, ma'am. And then, check po natin yung sa computer lab, yung mga new session po natin. So, ito po yung mga bago po pala natin from 10 to 12 schedule. Okay? So, enjoy nyo lang po yung first Sunday po ninyo. No, ma'am. Smile. Ito po yung mga bago po natin. Ay, si Jenica, luma na pala yan. Okay, so lahat na naman dito is knowledgeable po sa pagkakita. Maalam na po sa Sir, musta? Smile lang, smile. Enjoy nyo lang. Yan, sa mga bagong student po natin, paki-follow po yung Facebook page po natin, Hyper Technology Development System, and then Burntam DIY TV. Subscribe po yung Burntam DIY TV. Then wait po kayo mamaya for the surprise. Yung page po natin, sir, is Hyper Technology Development System, and then Burntam DIY TV. Ano ko lang, ma'am, i-announce ko lang din sa inyo, total dito na rin po kayo. Ma'am, ma'am, may in-offer po yung company po pala namin regarding po doon sa scholar or yung parang sasagutin ng company po, ma'am, namin. O i-sponsoran po ng company namin yung mga student, ma'am, na willing po na mag-part-time job po sa amin. So, sa ngayon po kasi, ma'am, nangangailangan po kami ng team leader, supervisor, and then marketing coordinator staff. So, yung po yun sa amin, yung house-to-house visitation for qualified student. Ngayon, ma'am, no bilang halimbawa, ma'am, wala kabat nyo kanto, or anak nyo, ma'am, yan, no wajad, legal age 18 above, no labay ito yung trabaho si kami, ma'am. Bukod din sa amin sa huranda, either basic or commission, ma'am, i-sponsor ni company may weekly payment da. Ito, ma'am, no bilang labay dararami anak nyo, man trabaho si kami. Or no bilang mamut wala ray kabat yung ma'am, yung mga kakailangan niya trabaho, hiring so company ni ma'am. So sarag yung kaming i-message, i-private message or text message, ma'am, no bilang walay na-ilob yun para na-proceed with interview, na-i-train me. Basta willing to learn, mama. May labay ito yung natuto, may sarag ito yung ununuro kantura, syempre iba nga nito no bilang ito. Kasi mga mga samplura, ma'am, kasi man open kami Arumya branch, kailangan may Arumya to. Thank you po, ma'am and sir, sa mga parents po natin nandito. Thank you po. Yung iba po kasi may mga trabaho, may mga estudyante pang mga bata, kaya hindi po maiwanan sa bahay. Thank you.